Hello world and to everyone. Kumusta po kayo mga kababayan ko sa ibang lugar? Shout out to all po at maraming salamat sa Diyos at sa inyong lahat sa pagsuporta ng ating channel Filipino Life Stories at Filipino TV. Maraming salamat po. Ang channel na ito ay para po sa atin bilang Pilipino. Ito po ba ay nanonood po ba kayo mga kababayan ko? Ang SONA ng ating Pangulong Bong Marcos. At nakailang SONA na po ba tayo sa mga taon natin? Nakailang boto na po ba tayo ng presidente ng ating bansang Pilipinas? Palagay niyo po ba may pagbabago? Oo, may pagbabago. Pero lahat po ba ay nabago? Lalo na po ang usaping ganito. Yan po ang nakikita nyo na usapin na ganyan. Condemns corrupt officials on his SONA 2025. Na-condemn nga ba? Palagay niyo po mga kababayan ko.